mo batid ang tunay na pinagdadaanan ng isang taong mas nararapat siguro na piliin mo manahimik kaysa humusga. Hindi mo alam kung ilang gabi siya lumuha ng paligid, kung ilang beses siyang pinilit tumayo sa kabila ng pagkalugmok. Madali kasing magsalita kapag ang batayan mo lamang ay ang pakamagat ng kwento. Hindi ang bawat pahina sinulat ng sakit